Good evening po viewers, good evening ladies and gentlemen. So tonight is a very special night here at Love Chats. Because first, this is our 8th episode. Can you believe it? Pangwalo na po nating love story na maririnig ngayong gabi. And this is actually our last episode for the season 1. So I hope you're tuning in. But as I've said, meron po tayong YouTube channel, Agape Online. If you missed some of the episodes, you can go back and watch them. Or yung iba naman po, paulit-ulit daw nilang pinapanood. Kasi every time you watch it, I think you will learn something new. So I am very excited po tonight sa ating special guest. Because when I was listening to their love story, I said, oh my God, this is kind of too good to be true. Their love story is kind of perfect. So, malalaman po natin. Pero, sabi nga natin, mag-asaway di biro, so meron pa rin po mga challenges. So, tonight, our couple are both pastors. So, we can find out ano ba perspective sa love ng mga pastors. So, let's not make it longer. Patawagin na po natin sila. Our guest for tonight is none other than Pastor Albert and Pastora Dela Cruz. Welcome po! Thank you po for coming. You can greet our viewers po. Thank you for inviting us. Thank you. Good evening. Magandang gabi po. Okay, so sila po ang ating mga guests. So, pwede na po tayong umupo para masimulan natin ating chikahan. Sige po, upo po tayo. Okay, you can have your coffee. Good evening po viewers, good evening ladies and gentlemen. So tonight is a very special night here at Love Chats. Because first, this is our 8th episode. Can you believe it? Pangwalo na po nating love story na maririnig ngayong gabi. And this is actually our last episode for the season 1. So I hope you're tuning in. But as I've said, meron po tayong YouTube channel, Agape Online. If you missed some of the episodes, you can go back and watch them. Or yung iba naman po, paulit-ulit daw nilang pinapanood. Kasi every time you watch it, I think you will learn something new. So I am very excited po tonight sa ating special guest. Because when I was listening to their love story, I said, oh my God, this is kind of too good to be true. Their love story is kind of perfect. So, malalaman po natin. Pero, sabi nga natin, mag-asaway di biro, so meron pa rin po mga challenges. So, tonight, our couple are both pastors. So, we can find out ano ba perspective sa love ng mga pastors. So, let's not make it longer. Patawagin na po natin sila. Our guest for tonight is none other than Pastor Albert and Pastora Dela Cruz. Welcome po! Thank you po for coming. You can greet our viewers po. Thank you for inviting us. Thank you. Good evening. Magandang gabi po. Okay, so sila po ang ating mga guests. So, pwede na po tayong umupo para masimulan natin ating chikahan. Sige po, upo po tayo. Okay, you can have your coffee. Okay, thank you again for gracing our show. Thank you viewers for tuning in again. Again, by the way, my name is Eileen, your host of Love Chats, Mag-asaway di biro. Okay, so you are my 8th couple na nag-guest po dito sa show ko. So, how long have you been married? 14 years. 14 years. Okay, so more than a dozen years. So, sabi nila, nagpasa na daw yung 7 years. Pag nalagpasa na daw yung 7 years, medyo okay na. Nakadoble na kayo. Okay. So, ang first part po natin, kwentuhan niyo naman kami ng inyong love story, sa kayo nagkita, paano kayo nagkakilala, at paano nabuo ang inyong love story. So, sino pong gustong magsimula? Ikaw naman. Pastor. So, Pastor Albert daw. Okay, Pastor, sa kayo nagkita ni Pastora? Una kami nagkita sa mismong hometown ko. Merong kaming leadership training noon about evangelism. And unexpectedly, isa siya sa mga delegate. And yun pala yung paraan ni Lord para pagtagpuin ko kami. Okay, Muñoz Nueva Ecija po. It's part of Luzon. For those who don't know, isa po siya part sa Luzon. So at the time, you were both pastors. Yes. Pastors na kayo. Tapos nagkaroon ng seminar. Bakit nabanggit niyo sa amin, siya pala ang binigay nila? Why? Were you praying or were you actively looking for a partner at that time? Sige po.
naniniwala ako, wala akong gift of singleness. So, yung mga single out there, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Sabi niya, naniniwala ako, wala akong gift of singleness. So, how old were you at that time? I'm already 29 po. 29. And 30. 30. almost, 30 I think. Okay, 30. And then I get seriously praying for a lifetime partner when about 22, nag-start na po ako manalangin. 7 taon na siya nagpe-pray. Yes, Okay. ako. And seriously, every day talagang pinag-pray ko. Kasama na And parang... excited ako kasi alam ko, naniniwala ako na may ihahanda sa akin si Lord. Okay. During that time, dahil medyo sa aking murang edad, iniisip ko talaga na naglo-look forward ako sa inihanda sa akin ng Panginoon. So ako rin, piniprepare ko din yung aking sarili. Nagkaroon ako ng commitment. Sabi ko, Lord, hindi po ako papasok sa isang relasyon na half-hearted, na hindi ko siya hindi malinaw na yun ay galing sa Siya inyo. talaga. Okay. So he said he started praying when he was 22 and he prayed for it every day. So siguro, Lord, thank you for this food. By the way, Lord, yung lifetime partner ko, huwag niyo kalimutan. So talaga naging routine na niya. And I like what he said na kasi ayaw daw niya pumasok sa relationship na half-hearted siya. At the same time po, during that time kasi, my younger years, meron kaming parang samahan sa church na NGSP, no? Girlfriend since birth. Okay, NGSP, yung mga NGSP dyan. Siya po president. Huwag mawala ng pag-asa. So, somehow, ang laki ng expectation sa akin din ng mga kabataan na ay si Pastor, okay yan, good guy yan. Okay. Somehow, taas na expectation nila. So, Lord, hindi ako pwedeng sama magkamali. So, you also kind of set a good example. So, no girlfriend since birth Yes. po si Pastor. Kaya naman, Pastora, nagpe-pray din po ba kayo at that time? Yes po, actually nagpipray din po ako. Although hindi katulad niya na everyday. Everyday. Kayo pag naalala nila. Pero ako po kasi may mindset ako. Okay. Sabi ng father ko kasi noon, talagang sinabi na yun na huwag kang makipamato sa hindi mo ka nananampalataya. So na-set up na po talaga yung mind ko na kung magbo-boyfriend man ako, siya na yung magiging asawa ko. Okay, so ikaw naman, So bata pa ako nandun boyfriend na po. since birth. Anong tawag doon? No NBSBB. Okay. Mga millennials dyan. Okay, medyo matanda na yung atin nyo, kaya hindi ko masyado alam yung mga terms na yun. Pero I'm sure alam nyo yun. So, both, they were single, never had a boyfriend, and then nag-meet sila. Ano first impression nyo kay Pastor? Nung nakita nyo siya, agad nyo bang sinabi, wow, kakaiba to. Okay. Actually, ano po yun, sa tindahan. Sa tindahan. Siya yung sumundo sa amin. Kasi may group of pastors. Okay. 9 pastors kami noon from the West Pampanga District na magte-training. Evangelism Explosion Clinic. And then, yung first impression ko sa kanya, ano kasi, ang tangos ng ilong. Wow, ang gwapa naman itong Guwapo! Okay. Yeah. Crush na agad, okay? So, nag-stand out siya agad. Nag-stand out. Okay. Siya lang naman po mag-isa nun. Ay, siya pala mag-isa. But anyway, nagpo ka, nung kasama na niya iba, Yes. siya pa rin ang, kumbaga, naispatan mo at that time. Yung Okay. ilong niya po kasi, yun. Ilong. Parang meron akong, basta gusto ko nakikita yung Gusto niya matatapos naman ako sa ilong. Okay. Kaya naman, Pastor, since you were praying about it, pagkita niyo ba ka, Pastor, na meron agad parang tumibok sa puso niyo? Actually, parang normal lang din eh. Kasi that time, feeling ko may asawa na siya. Okay. Pero sabi ko, nagandahan din ako dahil kakaiba yung kanyang aura. Okay. So, merong mutual attraction. So, unang Yeah. kita niyo pa lang. Yeah. So, ilang days po yung training na to? 6 Yun days. po ay 6. Oh, yes, Monday yes, to yes. Saturday. Yes. Okay, so in the span of 6 days, so meron ng mutual attraction. So, naisipan niyo na ba na parang, parang ito na yung sagot sa pinagdadasal ko. Kayo, Pastor? Sa akin dumating siya nung nalaman ko na siya pala ay single. And at that time, parang merong impression sa akin na ito na yung sagot ko sa panalangin. So, at that time,
hesitant pa rin ako, although nakita ko yung kanyang kalagayan. At sabi ko, Lord, kung ito na yung i-prepare mo sa akin, magbigay ka ng sign. Okay, sign. Anong sign na hiningi ni Pastor? Actually, something gift na pwede niyang ibigay sa akin. Oh, very specific. Oh, pag binigyan niya ako ng something, baka siya na nga. Okay. Kasi ang iniisip ko that time, it's just a short period of time. Pagka bumalik siya sa kanila, wala na akong chances kung talagang kung siya nga ba talaga. So sabi ko, Lord, kung siya na yung binigay niya sa akin, pwede ba akong humingi ng sign sa iyo? Although, hindi ko naman talaga, minsan ko lang ho ginawa yun. Okay. So, hindi naman ikaw yung tipong ito yung makikita ka, Lord, sign. Lord, sign. So, siya lang talaga yung talagang matindi. Yes, yes, yes. And that's the only particular thing na I think humingi ako ng sign sa Lord sa mga. Okay, alright. So, tanongin natin si Pastora. Pastora, dinig ba ni Lord yung sign? Ano nangyari before the end ng inyong training? Actually po kasi ako, ugali ko kasi yung, dahil every time na nag-invite ako sa mga training. So, nagdadala ako ng mga gifts para sa mga nagiging ka-close ko. So, nung time po na yon, siya, bilang expediter, tapos yung aking naging mentor sa oral, tapos yung naging friend ko, mga roommates ko, I gave them tokens. So, siya, binigyan ko siya ng isang ball pen, Parker pen. Okay, so nung inabot niya sa'yo yung pen, ano yung naramdaman niyo, Pastor? Somehow, yun na yung sign na binigay sa akin ni Oh, Lord. so talagang Yes. uminis na yung tibok ng puso niyo. Kinabahan talaga ako nun. Sabi ko, Lord, ito na siguro yung binigay mo. And I want to know her. And excited ako personally. At the same time, alam ko yun yung somehow, siya yung magbibigay ng completeness sa akin. Oh, parang pelikula You Complete Me. One of my favorite movies po, Jerry Maguire. Okay, You Complete Me. Okay, so, nung naghiwalay kayo, ano nangyari? Paano niyo patuloy yung, kumbaga yung communication ninyong dalawa? During that time, uso na kasi yung cellphone nun. Okay. Kinukuha yung number niya. Okay. So, naging aggressive na si Pastor. Dati mahihayin. Pero ngayon, can I have your number, please? Somehow talagang confident ako dahil nagbibigay na ng signal si Lord na ito na yun yung kasagutan ko sa iyo. So everyday may communication ho kami through text. Actually hindi pa uuso ang hindi ko pa alam yung mga yung mga unli-unli. Siya ho nagturo sa akin. Actually po, bago pa lang yung unlimited text that time and unlimited call. Tapos, siya, mula pagkaalis namin text siya. Siguro mga hanggang 3 o'clock yun. Kasi layo po ng Muñoz to Pampanga, so gabi na. So text siya, text back ako. Tapos, siya pala, bumibili po ng load. Naka 300 pesos load na daw siya. Ako naka 30 pesos load pa lang ako kasi naka-unlimited. So, pero hindi niya Siya hindi niya alam. Kasi feeling niya nakita ko na, this is the one. Okay. So, tuloy-tuloy na yung text. Okay. So, paano yung sinabi sa kanya na parang meron na akong kakaibang feeling sa iyo? Naging open ho ako sa kanya. Sabi ko, I'm praying for more than 7 years for a lifetime partner. Pwede mo bang i-consider kung ikaw na yung binigay sa akin ni Lord? So, after lang to ng 6 days, ha? Yes, okay. Ganun ho kabilis. At gabi pa po yun. Okay. So, ang bilis. After 6 days, lifetime partner agad. Okay. Ano naman ang sinagot niyo, Pastora? Actually, ang sabi po niya sa akin kasi is, can I pray for you? Okay. Sabi ko, So, yun naman din po yun nga yung mindset ko na ayoko sabihin ng pag may manliligaw na nanliligaw siya or what. So, sabi ko, parang, ito na nga ba yun? So, sabi ko, okay, bakit ko naman siya pipigilan? Type nyo na din dahil sa Pinoon, di ba? So, you started praying for each other. Gano'n kayo katagal nag-pray for each other?
Di natin alam yung yung date talaga naman. Pero there's this po kasi na after niyang mag-visit sa bahay, tapos we have this friend na yung Korean partner namin. So sabi niya, gusto siyang makilala. So tinanong niya sa amin, kailan kayo uling nag-text, nag-pray for each other. So sinabi namin yung date, July 16, July 7. Tapos, meron siyang planners. Tapos, today is August 29. Sabi niya, August 29. Sabi, binilang niya, oh, 40 days? Sabi niya, you've been praying for 40 days? Biblical po, no? 40 days, hindi na alam. Parang may bahas, nasa Nova At that time po kasi, kaya, sikat pa yung 40 kay days of prayer. Si John Maxwell. Yes, You do something for 40 days. Yeah. Okay, so you've been praying for 40 days. After the 40 days na yun, anong next step, Pastor? Actually, that time sinagot Sinagot ko siya nung Okay. time na yun. Paano niyo siyang sinagot? Curious lang po, para for the viewers. Kasi, by the way, hindi po sila nakikita ha, for 40 days. Text, call. Yes. Paano mo siyang sinagot? Very unusual. Oo. Although talagang nadilig ho sa panalangin yan, everyday nag-pray ho kami consistently. And then, nung may chance na ako po ay dumalaw sa kanila, talagang nagtapat na ako talaga. Sabi ko, I'm not looking for someone, I'm looking for a lifetime partner na makasama ko sa aking buhay, sa ministry. So, sinabi ko sa kanya na will you marry me? Agad yan. Okay, alright. So, clarify ko lang po Siyempre, ang host nyo, na-shock. Okay, so 40 days hindi kayo nagkita, tapos nung nagkita kayo, will you marry me na? Yeah. Tapos, ano naman sagot ni Pastora? Ang sabi ko naman po is, tawagan natin si tatay. At time ko kasi yung father ko nasa Saudi. Okay. Pero during the process, during those days po kasi, I already consulted and asked advices. So, kung from my naramdaman nyo friends. na din na parang he is the Yeah, one. he is the one. Okay. Kaya nung nagkita kayo ulit, hindi na mahirap. Yes. Okay. Yes. So, after that, pumayag na, okay, I will marry you. Okay. So, Yes. yun pa lang yung parang second time nyo magkikita ulit. Third time. Kasi po, yung gabi pumunta sila, yung kinabukasan, na siya na lang. Yung po kasi gabing pumunta sila, kasama niya yung mga friends niya. Yeah. Okay. Tapos yung kinabukasan, bumalik siya na lang pumunta. Okay. So, dun yung ano. So, another unusual story na parang nagkita kayo for 1 week, magkasama kayo sa training, and then you felt that the Lord is giving you each other to you, tapos 40 days nag-pray kayo, tapos nagkita kayo ulit dumalaw, and then the following day, will you marry me na? Kaya makabilis. Ganun kabilis. But that's okay, malalaman natin, mami, bakit kaya ganun sila ka-confident? Yeah. Ang bilis, pero confident sila na, will you marry me na agad? So, ayun ang next question ko. What gives you the confidence, Pastor? Kasi it takes courage to ask a lady, a girl, a woman na, will you marry me? Paano ko sabihin niya, hindi pa nga kita kakilala, tapos will you marry me na? Pero ano yung confidence na, ito na talaga eh. One of the very reason ho siguro kung bakit gano'n ako ka-confident na mag-propose sa kanya is nadilig ho talaga sa panalangin. For 7 years, I'm seriously praying. Sabi ko, Lord, hindi ako papasok sa isang relasyon na hindi buo yung puso ko. O hindi dahil napipressure lang ako. Okay. So gusto kong hintayin talaga yung ibinigay niyo sa akin. And that during that year of praying, hindi lamang po ako natutong maghintay, kundi ako rin ay inihanda ng Panginoon for that Okay. moment, for that particular person. Hindi ko kilala, kaya very excited ako. So, Lord, nakita ko na ba yung tao? Habang nagpipray ko, Lord, nakita ko na ba? Yung... Baka mamaya, pakalat-kalat na sa loob mo na. Pero ganun po palang parang ni Lord sa amin. Parang magic, no? Talagang got to believe in magic, malalaman mo na, yun na, siya na. Ikaw naman, Pastor, what gave you the confidence to say, yes, I will marry you? Siguro po dahil yun nga, at saka yung sa yung sa personality niya po niya talaga. And sabi ko nga po, I consulted friends. And kasi pag may mga nililigaw sa akin, I ask them, yung mga friends kong to. And nung sa kanya, ang ano ko pa lang is, nag-chat po ako kasi doon sa pinsan ko na nasa Korea. And then sabi ko, kasi ano siya, pastor. Oh, pastor pala. Sabi ko, Baptist pastor. Methodist ako. Tapos sabi ko niya, do you know Catherine Kalman?
the famous female evangelist of all time. She's a product of a Baptist and a Methodist marriage. So sabi ko, oh talaga? So parang nag-boost. Tapos yung pong mga kaibigan ko din, tinawagan ko naman. Tapos sabi niya, nagsasabi po lang ba ako na there is this guy pa lang, sabi niya, oh really? Don't you know that we are praying for you for more than 3 months? Because we know that you haven't been in a relationship. Sabi ko, ha? So parang, hindi ko pa nga pinapakilala. Ganito na yung response. Tapos yung pong kasamahan namin, sabi niya, if the Albert that I know is the Albert that you're telling me about, take the risk it's worth. So yung po yung magandang reputation ni Pastor. So yun po yung sinabi nila. And of course, yun nga. Pastor dito, yung sinabi niya sa akin. So yun nga po, kasi nandun na rin talaga, nandun din po talaga yung feeling talaga na. Kasi we've been praying every day. So talaga naging close sila kahit di sila nagkikita na yung communion nyo with each other through prayer. Don't prayer really, po. made you closer. At saka, based sa kwento nyo, parang puro confirmation, no? Parang, pag Yes. tinanong kayo, walang kumontra, lagi talaga kontra. may confirmation. So, both of you, parang with wholeheartedly, nag-venture kayo. So, kailan po kayo kinasal? Kung naging engaged kayo ng, anong month yun? August. Kailan kayo kinasal? May the following. Okay, May the following. May 13. Okay. Nagbibilang pa. Wala magkakamali sa mga anniversary dito. Siyang buwan. Sabi ko, sa show, dapat wala magkakamaling anniversary, mga birthday ng mga asawa nyo, huwag nyo kakalimutan. Kasi importante po yan. Nag-prepare pa po kasi kami, kasi we both have churches na nag-handle kami. So nagpaalam kami sa mga churches namin. Kasi there is this common ministry that pinag-pray namin, and we know that the Lord is leading us to that ministry. Sa mga Aita ministries po. Okay. Mamaya pag-uusapan natin yung ministry nila, which is really very exciting and very inspiring, as a matter of fact. So, at that time, sabi po nila, medyo mabilis, no? But they really did it parang, well, sabi nyo, nagpaalam kayo, inayos nyo lahat. Kahit na parang mabilis yung engagement nila, ang courtship, pero inayos nila lahat bago sila nagpakasal. Nagpaalam sila sa mga churches nila. They found a common ministry bago sila mag-start. So, napaka-gandang example po yun sa ating mga viewers. Kasi nga, lagi nating theme, mag-asawa di pero huwag madaliin, no? At kayo talaga, I like what you said, na dinilig sa panalangin. So, kahit mukhang mabilis, pero pinrepare na sila ni Lord at that time. So, napaka-gandang pakinggan. So, bago may kakatanangin yung love story, last question ko pa sa segment na to, ano nagustuhan niyo sa isa't isa? Anong qualities ang nagustuhan niyo Sa akin po yung unang hinanap ko, Lord, basta yung ibibigay mo sa akin, talagang mahal ka niya. Ng lubos. Yun ho yung hiningi kong karakter sa Panginoon. So no wonder na pastor din ang binigay. Hinanap niyo kasi dapat Lord niya kayo. Bigyan ka ng pastora. So yan ang nagustuhan niyo kay pastora. At the same time, yung kanyang kagandahan. Kagandahan. Okay, good. Pastora, ano ba nagustuhan niyo kay pastora? Siguro, yun nga po siguro yung una yung positive na response ng mga tao sa kanya. Tsaka ano po kasi very down to earth siya. And I know na kahit down to earth siya, pero meron siya dito. And syempre, mas lalo ng puso. So kasi ako po kasi, sasabihin nga ng mga friend ko, idealistic daw ako nung hindi pa ako pastor. So parang naghahanap din po talaga, I pray talaga na kung magkakaasawa man ako, mas higit sana sa kakayahan ko, may kakayanan ko bilang individual. So nakita ko po sa kanya yun. Plus yung family niya. Kasi his father is a pastor, his brother is a church leader, tapos yung sister niya nasa ministry din. Same with my family. So talagang mukhang naka-attract sa inyo yung common na ground nyo, yung faith nyo with the Lord. Okay. And of course, guwapo, sabi nyo kanina. Kasi kinopulate ka nyo. Fan. Okay. Guwapo at maganda. So, very, very good. Okay. So, thank you for sharing your love story. At ngayon, maririnig natin na yung inyong love song. So, ano na nga bang inyong theme song? I will be. Ay, huwag kayo I will be here, right? So, I will be here. When I was asking the bird, bakit ito naging theme song niya? Kasi at that time daw, yun ang naging sikat na song at that time. And, mamaya makikita nyo po, na talagang yung lyrics ng song na I will be here because they were
together kung ano man po ang mga pinagdaanan nila. So, right now, let's call on Kim to give us a special number to serenade our couple this evening. Tomorrow morning, if you wake up and the sun does not appear, I will be here. If in the dark with a sight of love, hold my hand and have no fear. 'Cause I will be here. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen and I will be here when the laughter turns to crying, through the winning, losing and trying, we'll be together. I will be here. Thank you Kim for that song. That is really a wonderful song. Sabi nga sa song, I will be here, you can cry on my shoulder. So meron siguro mga, ayan na, oh, ang sweet nila. I'm sure, di ba, kapag gusto mo umiyak, gusto mo ng shoulder to cry on. So I'm glad that you found each other and you have a shoulder to cry on. Speaking of crying, syempre meron din mga adjustment. Kahit na pareho kayong pastor, syempre meron tao lang, di ba? Meron ding adjustment na nangyari. Ano yung very practical adjustment na naranasan nyo nung bago kayo mag-asawa? Kamu na. Siguro po yung siya kasi, ako po kasi after kong mag-graduate, work na talaga ako. So, although marunong akong gawain bahay, pero hindi ko po nakasanayan yung mga yon. So, tapos sa pagluluto, hindi rin ako nagluluto. Yung kamay ko talagang Take out lang. and everything. So, yun. Tapos siya, panay gulay pa yung gusto. Ako, hindi ako kumakain ng gulay. Okay, the struggle is real. Yes. Mahirap yun Oh. So, dalawa po tayo lagi. Steak. Kangkong. Actually, nahanap po sa kanya yan yung being a housewife. At somehow, yun, yung mga maliliit po na struggle na meron po kami. So, 1 month na ang kinakain namin is mga meat. Inasanay ako magulay. So, yun. So, yun. Tapos, at the same time, ako, medyo slow pace ko ako siya, mapanto siya. Goal-oriented, always on time. Typical na tag doon, city life. City life, yun. Ako naman ho ay Rural. Rural life, yun. Okay, so na-imagine ko yung pagkain. Pag nag-asawa kayo, guys, isipin nyo yan. Hindi na lang kayo mag-isa kakain. Kung sanay kayo puro fast food, lalo na yung mga nanay, kasi alam nyo naman, expectation dito sa ating society ay magluto ang nanay. Pero I'm glad na na-accept nyo na hindi siya ganun it doesn't matter. Pero I'm sure, kumakain na kayo ng gulay ngayon. Yes. Natuto na po. Natuto na siya kumain ng gulay ngayon. At ang dami kong naituro sa kanya. ano na yung mga okra? Kumakain ka Okra. Ang palaya, hindi ako kumakain. dati. Good. Hindi ako kumakain. Malunggay. Malunggay. Na meron naman na Ngayon, basta bumilis na din po ba kayo? Of course. Kailangan ko din mong sumabay sa kanya. Kailangan sumabay kasi may So, pareso kami nag-adjust. Nag-compromise. Okay. So, really, marriage is about adjustment. Kasi it's
very rare na makakita ka talaga ng pareho-pareho kayong mag-asawa. Usually, magkaiba. Doon matitest po yung ating love for each other tsaka adjustment sa isa't isa. So, that's a very practical na tip or not really a warning but a caution sa mga mag-aasawa na hindi po laging pareho kayo ng gusto. Minsan nga iba sa remote lang nag-aaway pa eh. Ayoko na ganyan siya. Siya yung isa, ABS-CBN yung isa. So yung paano kayo magko-compromise? Okay, that's good. Ngayon, ano ba yung iba yung naging challenges po bilang mag-asawa for the last 14 years? Ano yung naranasan nyo na parang pagsubok to ni Lord Sa akin siguro, isa yung ako po ay more of relational oriented. Siya naman is more of goal oriented. So minsan nabibigyan niya ng emphasis yung kanyang gusto na mangyari. Minsan yung nako-compromise yung relationship. Ako naman more of relationship rather than goal oriented. Pero sama nagko-complement din naman po yun. And magandang complementary. So teamwork, no? Yung isa kasi parang goal getter. Ito gusto ko, ito sa hinay, kailangan kausapin muna natin yung mga yung mga kasamahan natin para maayos. So magandang partnership yun. Magkaiba sila, pero at the same time nag-complement sila, naging tandem. Ano pa po personally yung naging Siguro po yung wala kaming baby. Yes. Okay. Actually po, operada na ako. Wala na akong matres at saka 2 ovaries plus appendix. Pero may puso pa po ako, may lungs pa ako. Yung mga iba lang, may puso pa siya. Yun ang pinaka-importante, may puso. That means hindi na kami magkaka-baby. Yeah. Okay. So naging struggle po yun kasi nga, syempre, ang gwapo, tapos yung sayang daw yung lahi. Ayun, yun yung mga sinasabi. Pero what keep us together is siya kasi yung very supportive po siya. Kasi sabi ko nga sa kanya, let's look for another way para magka-baby tayo. Pero ang sabi po niya, kung hindi yun kalooban ni Lord, so hindi niya sa atin ibibigay. So let's just be happy kung ano yung binigay ni Lord sa atin. As long as we have together, each other, and we have God in the center of our Yes. lives. Dagdagan ko yun. Actually, matagal ho din kami nag-pray and nag-ask din ng help sa doktor kung kami ay talagang para kami magkaroon ng baby. Pero dumating yung time na talagang pagod na rin kami dahil every month pupunta kami sa doktor. Nagpateso kami nagpateso ako ng aking semen, tapos iba pang mga workout na ginawa ko namin. And dumating yung time na tinanggap po namin yung katotohanan na it's not really the child that complete us, but it is the Lord. Amen. And ayun, sabi nga ko niyan, gusto mo bang mag-angkot na lang tayo? Sabi ko kung yung goal natin is just to complete us, hindi rin mamimit yung ating objective because it's not having someone or child na magbibigay sa atin ng completeness and joy. It is the Lord. So yun po tinanggap po namin yan. Sabi ko, Lord, alam niyo po yung pinakamainam sa amin. Siguro hindi niyo kami binigyan ng anak, pero on the other way ay may mas maganda po kayong kalooban. So ngayon, ang mga anak po namin ay yung po mga bata ko sa church somehow. So katulong din po kami sa kanilang, especially yung kanilang pag-aaral. Wow! So thank you for sharing that that's a very personal part of your relationship. Thank you for sharing it. So, I can just imagine, habang nagkukwento ko kayo, imagine ko yung probably the pressure, kasi nabanggit niyo, ang gwapo, ang ganda, sayang walang lahi. Di ba minsan merong mga backlash na ganun ang sinasabi nila agad, or pressure, pero
yung sinabi ninyo na hindi natin kailangan na anak to complete our relationship because you have each other and you have the Lord with you. Yes. At yung pong, i-highlight ko po yung sinabi ni Pastor, ang ministry po nila ay sa Kamachile. Yung Kamachile po is part of Pampanga wherein they serve the Aitas, the minorities of this country for the viewers abroad. So, minorities po sila mga Aitas. So, somehow they have accepted, parang the fact na siguro nga, ang will ni Lord, kaya wala tayong biological child because God will give us other children dito sa members na inyong mga church. Napakaganda pong isipin and tama po yun. Bilang mag-asawa, kayo talaga ang binigay sa isa't isa ni Lord. Yung daw mga anak, bonus na lang yun. Bonus na lang yung mga yun. Kasi pagtanda rin natin, mga anak natin, may sarili-sarili nilang buhay. And I am really blessed by your story na talagang you found peace in the Lord na ayun talaga ang gusto sa inyo ni Lord. So, napakaganda. So, siguro tip nga rin yun o mga advice sa mga parents out there. So, paano nyo pong, pag may dumadating kayong challenge, as pastors, I'm sure merong ibang challenges na dumadating sa inyo. Paano nyo yun? As leaders and as partners in the ministry, paano nyo na-overcome yung challenge na yun? Ano lang po talaga, usap. Kasi kami, madalas po kami nag-uusap. Anong nangyari sa ministry, yung mga ganun po. So may mga times na pag may mga problema, pinag-uusapan po talaga namin. Dati pinapanalangin. At pinapanalangin namin. Magkasama. Tapos pag may mga events or may mga big, po may mga decisions, we really pray together talaga. So yun ang ginagawa namin. Actually sabi ko nga, certified Italiano po siya. Itang Ilocano. Maniniwala na sana. Itawin na siya. Hindi, kasi I'm really thankful to God kasi in-embrace niya yung ministry dito. Kasi mahirap po sa part niya, imagine from Nueva Ecija, going to Pampanga, ibang culture, tapos iba talaga, like mga Aitas. And then, although galing siya sa bukid, pupunta siya sa bundok. So, yung mga, Talagang pero in-embrace niya yun. And nakwento po nila kanina, nagpatayo na po sila ng bahay dun sa sa bundok. So they really see themselves like being in this ministry, committed to this ministry for a long time, long term po. So napakaganda, and I'm personally so blessed by your, not just your love story, but your ministry and your outlook niyo po sa buhay, how you approach marriage. Marriage is a partnership, marriage is a teamwork. So napakaganda po, napakaganda. Okay, so ngayon, sabi ko, kayo yata yung one of the sweetest couple na yung guest ko dito. Talagang all this time po, magka-holy hands sila. They are so close to each other, hindi usog social distancing. Ay, kasi po mag-asawa sila ha. So, disclaimer, mag-asawa naman sila. So, this is the time na you profess your love to each other again. I'm sure you express your love to each other, pero ito yung time na minsan mas gusto natin naririnig natin. So, sino pong gusto mag-start? Sino ba? Sige, si Pastor Albert na po. Sige. Di ba gusto kong sabihin sa'yo, araw-araw ko naman sinasabi ko sa'yo. Araw-araw sinasabi ko sa'yo na mahal kita. At yung una kong ipinangako ko sa'yo ay nananatili pa rin. Na mamahalin kita hanggang sa huling bahagi ng aking buhay. Salamat dahil it's really worth na yung aking panalangin tinugin ng Panginoon. Hindi siya nagkamali. At hanggang ngayon, nag-enjoy ako sa iyong feeling. Salamat na hindi ka lamang aking asawa, kundi partner sa ministry. At ibinigay ni Lord para maging katuwang ko para makumpleto yung aking buhay. So, even before, excited na ako na makasama ka. And I'm now enjoying it until now. And alam ko may mga pagsubok tayo, mga pinagdaanan, mga problema, pero yun ay nagdala para tayo ay mapatatag sa ating pananampalataya. Salamat sa buhay mo at mahal na mahal kita. Thank you, mahal. Okay. By the way, mahal po ang tawagan nila. Mahal in English, love. Okay. So, Pastora. Ano pa ba? Hindi. Yun din. Salamat kay Lord kasi ikaw yung ibinigay niya sa akin.
Sabi nga, parati po kasi namin, we met in an evangelism explosion na naging emotional explosion. Thank you kasi nandun ka palagi. Alam mo yung mga kahinahan ko and ikaw talaga yung nagpupuno sa akin. And thank you my Lord kasi binigyan niya ako ng isang hindi lang mapagmahal na asawa, kundi pa naman isang katuwang talaga sa buhay. And araw-araw akong nagpapasalamat sa kanya sa buhay. Amen. And kung nai-enjoy mo yung buhay mo nakasama ko, mas nai-enjoy ko yung buhay nakasama kita. I love you, mahal ka. Okay, how sweet! Parang maiyak ba ako? Again. So, thank you. I am really so inspired by your story, by your love story, and I'm sure the viewers out there na ang dami nating natutunan po. So, thank you so much for gracing our show this evening at I'm sure na marami pong na-bless sa story ninyo. So, pwede na po tayo magpaalam sa ating mga viewers. Amen. To God be the glory po. Thank you, Sis Eileen. Okay, Thank you. you're welcome. Again, thank you for watching our show. As I've said earlier, this is our 8th episode and this is the last episode for season 1. So, personally po, I really learned a lot from this show and I thank the Lord for giving me the opportunity to host this show. 8 episodes, 8 couples, 8 different love stories, and each story po ay merong lesson tayong natutunan. And I was watching the shows that I've been doing, kahit ako po marami po ako natutunan. So it is my hope and prayer that all our viewers out there, if you're married, wala man kayong asawa, if you are single, na naghahanap pa ng magiging boyfriend at mapapangasawa, or if you are in a relationship and thinking about marriage, I'm sure meron po kayong natutunan. So we would like to thank you again for tuning in. And ang story po natin this evening was really very special and it was just fitting to end our first season with this love story because they gave us a perspective na having a child daw doesn't mean that it will complete your marriage. Bonus na lang yung anak. So we are blessed if we have children. But they made sure that each one of them, sa isa't isa po, they complete each other. And they really highlighted the part na it is the Lord who complete their relationship. So that is really, really a nice lesson to end this first season of our show. So thank you again for always tuning in every Tuesday. And of course, I would like to end this session or this show for tonight with a quote that somehow summarizes everything, every episodes that we have done in this show. Sabi dito sa isang quote from Fawn Weaver, "The greatest marriages are built on teamwork, a mutual respect, a healthy dose of admiration, and a never-ending portion of love and grace." So again, let's continue loving each other, stay in love, and spread love because all we need is really love in this world. And again, don't forget, God is love. So again, this is your host, Eileen Mercado, and I'll see you all next time. Thank you. I saw Satan fall like lightning. I saw darkness run for cover. But the miracle that I just can't get over, my name is registered in heaven. I believe in signs and wonders. I have resurrection power. Still the miracle that I just can't get over, my name is registered in heaven. Yeah, my praise belongs to you forever. Come on now. This is my testimony from death to life, 'cause grace rewrote my story. I
together, sons and daughters, bought with blood and washed in water. Sing the praises of the Spirit, Son, and Father. Our God will finish what He started. Oh, our God will finish what He started. Oh, this is my testimony from death to life. 'Cause grace rewrote my story. I'll testify by Jesus Christ the righteous. I'm justified. This is my testimony. This is my testimony. Oh, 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 hey, hey. If I'm not dead, you're not done. Greater things are still to come. Oh, I believe. If I'm not dead, you're not done. You're not done. No. Greater things are still to come. Oh, I believe. If I'm not dead, you're not done. This I know. Greater things are still to come. Oh, I believe. If I'm not dead, you're not done. You're not, you're not, you're not. Greater things are still to come. Oh, I believe. Oh. This is my testimony from death to life. 'Cause grace rewrote my story. I'll testify by Jesus Christ the righteous. I'm justified. This is my testimony. Oh, I'm alive. This is my testimony from death to life. 'Cause grace rewrote my story. I'll testify by Jesus Christ the